Po. Ganito ang hairstyle sa mga kulot na kulot ang buhok. Ayan, ginaganyan nila yan. Ayan, kita nyo. Yan yung hairstyle. Yan, sarili niyang ulo, kaya niyang gawin na hairstyle. Ayan. See? Ayan pa, may natitira pa, napapagod na siya. Ayan. May natitira pa. Ito, natitira pa to. Ito pa natitira. Malapit na siyang matapos. Ayan. Kulot na kulot kasi siya eh. Ayan, maliliit talaga siya. Ayan, nilalagyan niya ito ng langis. Ayan. Nilalagyan niya ng langis. Hair food. Ayan. Hair food daw yun. Hair food. Hair food. Wow. Nice. See? Ang galing niya, oh. Yeah. Ayan, oh. Section na section yan. Mag-isa lang yung ginawa yan. Ayan. Pakita mo nga yung suklay mo. Suklay. Suklay. Tirentas niya lang ba yung kaliliit? Kaya kaya niya. Galing na. Yes. Start. Tingnan pag sinusuklay. Kaya mga buhok. Di ba karamihan nakikita natin lang sa sa mga ganito ang buhok, ganyan ang ginagawa, diba? Kahit wala nang ipit, ginaganyan lang nila. Natapos din ang hair. Yeah. Okay. Natapos. Ayan na po ang kanyang hairstyle. Sarili niyang gawa. Done. Ganda ng pagka-hairstyle.